Good morning, good afternoon, good evening. Welcome to Classic Recipes with Nancy. Tayo po ngayon ay magluluto ng classic Maja Blanca. Simulan na po natin ang ating pagluluto. Maglagay ng 3 tas ng gata ng niyog sa isang malalim na lutuan. Ilagay po natin ang 1 tasang cornstarch. Isunod po natin ang kalahating tasa ng evaporated milk. Ilagay na po natin ang kalahating tasa ng asukal o pwede kayong magdagdag ng asukal depende sa gusto ninyong tamis. Haluin po natin at tunawin ang asukal at ang cornstarch. Pwede nyo rin pong ihalo ang whole kernel corn. O di naman po kaya ay pag malapit ng kumulo. Lutuin na po natin ito sa mahinang apoy at patuloy nating haluin. Sa recipe pong ito ay ihinalo ko ang whole corn kernel ng malapit ng kumulo. Kailangan po sa pagluluto ng maha ay patuloy itong hinahalo. Ipagpatuloy po natin ang paghahalo hanggang sa ito ay lumapot. Nagpo-form na pong mabuo ang ating maha. Sa ganito pong texture, pwede na natin siyang i-transfer sa isang molder. Palamigin po natin ang Maja Blanca sa loob ng 2 oras o mahigit pa kung ito ay mainit-init pa. Pagkatapos po ng 2 oras, heto na po at ready na ang ating classic Maja Blanca. Ready to serve and enjoy. Subukan nyo po ang recipe na ito. Huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe, pakita po ng bell para po ma-notify kayo sa mga bagong videos. Maraming salamat po.